I, Ako. you, Ikaw. he, Siya. she, Siya. it, Ito. we, Kami. they, Sila. my, Akin. your, Iyo. his, Kanya. her, Kanya. its, Nito. our, Amin. their, Kanila. myself, Ako mismo. yourself, Ikaw mismo. himself, Siya mismo. herself, Siya mismo. itself, Ito mismo. ourselves, Kami mismo. themselves, Sila mismo. this, Ito. that, Iyon. these, Ang mga ito. those, Ang mga iyon. who, Sino. which, Alin. someone, Isang tao. anyone, Kahit sino. everyone, Lahat.